Good morning everyone. So, the, all topic for today is all about the integral calculus. So, meaning to say, ito yung continue ng last problem po natin sa algebraic integration no so the last problem is problem number 8 no problem number 7 and problem number 8 so ito pa yung continue the problem number 9 and problem number 10 na tayo sa algebraic substitution so uh, saan niyo na abot po tayo hanggang problem number 26 kasi yung, yung reference book po natin ang question po doon sa ang, ang ang dami ng question po doon is uh, problem 1 to 26 so katulad po ng pinangako ko sa inyo is uh, ubosin natin lahat ng problem doon sa reference box books, books natin na integral calculus So problem number nine, uh kumatatandaan niyo, uh, gumagamit tayo ng algebraic substitution o meaning to say nagle tayo ng uh, variable. Pero ang nilelate po natin dyan is uh, kahit ano, pwede naman 'no, wala namang nagsasabi na kahit uh, yung yung g na lang yung pwede 'no. So pero yung sakin kasi nilelate ko yung g lang. Uh, ayun sa algebraic 'no. So, gawin natin uh bago natin uh, yung gamitin nating substitution no so yung x cold plus 1 dahil yun po yung complicated expression so that is g squared, eh sorry sorry x cold uh, x plus 1 so ang magiging ano natin dito s'yempre hanapin natin yung value ng x so bakit pa natin kailangan hanapin yung value ng x uh, eh kasi ano ito si ano ba tawag dito uh, meron kasi tayong nitong x cube sa labas So, kailangan natin i-isolate yung g na substitution natin. So, pwede natin gawin x cold in terms of x, no? So, z minus 1. So, transpose lang naman. I-transpose mo lang yung negative 1, then arrange the equation. So, differentiate natin yan. That is 2x. So, dg. Sorry, sorry. Meron itong dx na kalimutan ko. dx is equal to dg. Yan. So, katulad po ng substitution, uh, ganito, rin po rin, ganito rin po yung mga substitution, which uh, is, naglelit po tayo ng variable, pero nag, uh, nag-differentiate tayo doon sa substitution na yun. So, ayan. So, ayan. Nang gawin na lang natin is balikan natin yung substitution problem po natin. So, tama ba? 2x, no? So, that is uh, magiging uh, in terms of dx pala yung hanapin natin kasi in terms of dx ito. So, kailangan natin yung x dx is equivalent of dg over 2. Ang ginawa lang po natin dyan is nagdivide po both side tayo by 2. So, balikan natin yung problem. So, the problem po doon, ang problem po natin that is x no x integral of x col all over ax, or, sorry x plus 1 and 65 factor out yung x na dx so binalikan lang po natin yung problem makinig mabuti ang ginawa lang po natin dyan di ba yung problem ito is x cube So, pinactor lang natin yung x o nag-isolate lang tayo ng isang x na kung saan, kapag minultiply natin dito, babalik ka din sa x, cu x cube, So, anong purpose natin dito? Para papasok yung equation natin sa in terms of x squared, no? Para magkakaroon ng substitution. So, kasi, kasi hindi naman pwede pag x cube tapos x cube yung sa substitute mo, di ba? So, that is integral, no? Ano ba yung x squared? Yan yung g minus 1. g minus 1 multiply sa x squared, which is another G minus 1 plus 1. Then 65. Then, multiply sa X. Ano yung X natin? That is DG all over. Uh, ano ba yung ito tingnan nyo? X DX. Ano yung X DX natin? X DX is equal to DG all over 2. Right? Yan. So, ang gagawin lang natin ito is paglalaruan lang natin ito. So, paano ba natin ito lalaruin? Tingnan natin. Negative 1 to positive 1. Zero na yan, no? Integral ng g minus 1, g, yan, naging ganun 65 pa, 65. Then, dito, another dg all over g, yan. So, ang gagawin lang natin dyan is, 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 is ano ba tawag dito? I-simplify is natin uh, using the exponent, no? So, kapag simplify natin yan, that is g to the power of 65. Ngayon, pag minultiply natin dito, that is g to the power of 66 because of law of exponent, no? So, 65 plus exponent na g na 1, that is 1 plus 65 is 66. So, magiging integral ng g 66 yan. Ngayon, pag minultiply natin yung g 65 sa negative 1, magiging g to the 65. Ngayon, pwede na natin integrate yan, both side, no? So, try natin. Baka may, baka may kulang na naman. So, hindi, dito siya, to ito. <laughs> That is 1 half. So, yung 1 half dito, kasi may, ang DG mayroong coefficient na 1, so magiging 1 half yan. So, multiply natin dito by properties of integral. So, 1 half integral ng G to the 6 minus G to the 65 in terms of DG. So, pwede na natin yan integrate. So, ito makinig mabuti, ganito lang yan. Yung G to the 65, pag minultiply natin dito, mag-add po ang exponent niyan, di ba? So, ito yung 1 yung exponent. So, 1 plus 65, that is 66. Ngayon, yung g to the 65, pag minultiply mo sa 1, nagiging negative 65. Eh, negative 65, sorry. Negative g to the power of 65. So, pag in-integrate natin using power rule, magiging 1 half of z to the 67 all over 67. No? Minus g to the 66 all over 66 plus c. So, ang gagawin lang natin dyan, i-distribute lang natin yung 1 half dito. So, 2 times 67 is equivalent to what? 134. Tama ba? So, ito yung tama rin. 134. So, dito na lang. Saan ba tayo? Dito na lang. 100. 134. Uh, sorry, sorry. 134. Meron itong z to the 67. Minus 1 half times 1 over 66 is equivalent to 100. 132. G 66 to 132. Tama ah, ba? Yan. Plus C. So, ang gawin lang natin dito is ibabalik natin yung value ng G. Ano ba yung G natin? Yan yung G is equivalent of X squared plus 1. So, magiging X squared plus 1 dahil yan yung value ng G all over 160, 164. Sorry. 134 minus X X squared plus 1 ng 66 all over 132 plus C. Diba? So, yan po. Ito na po yung magiging sagot natin sa problem natin sa number. Ano natin? Problem natin sa number 9. So, proceed na po tayo sa problem number 7. So, pwede na, pwede no rin naman ipost. Just in case na hindi no po maintindihan o hindi nyo po masabayan, i-post and play yun na lang po. So, proceed po tayo sa problem natin sa number 10. So, buray na lang natin yung problem number 9 in case na mahaba yung solusyon natin sa problem number 10, wala tayong problema. So, alam natin sa ginagamit natin that is G, no? So, ano ba yung ginagamit natin na substitution pag G? So, una, ina-analyze muna natin yung problem. Ano ba yung isura ng problem na yun? So, kapag naka-radical expression, automatically yan po yung ginagamit natin Z o yung substitution, which is yung square root, no? square root of 4x minus 1. Sinasabayan, sinasabayan lang po natin yan, no? So, that is G squared magiging 4x na lang. Minus 1, di ba? Kasi kapag naglagay ka ng dalawang quantity dito para ma-eliminate yung radical expression natin, mag magiging g squared di ba? So matatanggal yung radical pag nagmultiply ka pa ng isang quantity dito sa radical expression. Mariremove yan. So para mahanap natin yung value ng x, kailangan natin kailangan natin kasi in terms of x dito. Uh, bakit kailangan natin in terms of x para magamit dun sa substitution sa numerator. So, ang gawin lang natin is magiging uh, x, no? Magiging z squared, uh, z squared plus 1 all over 4. Tama ba? So, ang, gawin, ang nangyari lang, itong negative 1, itranspose natin dito, magiging positive 1. Ngayon, i-divide natin both side by 4 para in terms of x na lang. Yan. So, yan, i-differentiate natin. That is dx. Ngayon, paano naman ito i-differentiate? Using gen rule. Eh, sorry, sorry, gen rule cosine rule, no? So, alam natin yan sa derivatives, no? Ang derivative nito, that is 1 half ng g dg. So, madali lang ito i-derive, yung video minus udv all over b squared. Sa cal differential calculus pa lang, tinuturo na po yan. Kung hindi na po alam paano ginagamit yung formula na yun, balikan nyo po sa playlist natin sa differential calculus dun sa chapter 1, which is, tinuro ko po yun yung paano ginagamit yung cosine rule na yun. So, yan. So, that is the shortcut formula po yan. So, balikan natin yung problem uh, 1 half no? so yung problem dito is integral ng 2x plus 1 sorry sorry may dx dito multiply by dx which is ang dx po natin that is 1 half of z dz no yan all over what all over natin sa uh, 2x sorry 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 eh sorry nakalimutan natin naging nangyari nagiging integration ng substitution. Algebraic pala tayo, sorry. Nakalungutan ko na nasa algebraic tayo. Akala ko integral ng substitution. So, integral ng 2 times x. Ano yung x natin? Ito, yung value ng x natin. That is g squared plus 1 all over 4 plus 1 dahil may plus 1 times sa dx. Ang dx natin, that is 1 half of g ng dg. No? Yan. So, dito, buray bar natin ito x cube is equivalent yan. Yan. So, all over natin sa square root ng ano ba yung 4x cube minus 1? Yan yung g. So, wala na yan. g na lang dito. So, pag sinimplify natin yan, ito na lang mangyari. Uh, ano ba tawag dito? Uh, 2g. So, ito, matatanggal na ito. No? So, yan. Matatanggal yan. Kasi 2, 2 all over 4, that is 1 half. No? Pag nag 1 half yan, na tinig mabuti, yung 2, divide mo sa 4, 1 half. Pag 1 half yan, parehas na sila dito sa 1 half. So, pwede mo siyang i-factor out by properties ng integral. By 1 half integral ng g squared plus 1 na lang dito. Times what? Times, ano? Yung, ano yung natira dito? All over 2, di ba? Bakit all over 2? Kasi tingnan nyo, 2 all over 4, that is 1 half. So, ito, imaginary, may coefficient niya na 1. All over niya sa yung denominator na 2. Ngayon, ano yung 1 half? Saan ang galing? Dito yan ang galing. Sa G. So, another plus 1 dahil may 1 dito. Then, DG na lang. No? O, uh, yan. Uh, saan, na, saan napunta yung G? Ang tanong saan na napunta yung G? Mawawala na yan kasi ito. Di-divide natin dito. So, yung 1 half niya natira, dito na yun. Bali, yung ito, 2 na ito, 2 divide 4, that is 1 half. O, simply, ito. Ito yung denominator. So, continue. One half integral ng ito, gawin mo, gawin mo siyang single, uh, tignan natin. Pwede ba ito? Or hindi pwede. So, isiparate na lang natin. No? So, pag siniparate natin yan, G squared all over ano natin yung tawag dito? G squared i-try natin multiply. I-multiply natin itong tanggalin na lang natin itong G squared, no? Plus 1 tanggalin na lang natin tanggalin na lang natin ito kasi tingnan nyo. Kapag ito, 1 half times 1, eh, times, sorry. 2 times 2, that is 1 fourth. So, pwede natin ilabas yung 1 fourth dito. Para hindi na masyadong haba yung solusyon, no? So, ang natira, G is wala na yung denominator na 2, no? Wala na yun. So, ang matira dito is yung 1 dito. So, kasi simply 1 half, one half naman dito. So, wala naman yun yan. Mawawala rin kasi yan si, uh, ito one ang matira dito is nagiging ano na lang dito or separate na lang natin yung one half no si so, separate na lang natin yung one half so dito another dz na lang no so plus integral ng one half ng dz so parang factor out lang naman itong uh, separation lang ito siniparate lang natin uh, ganito pa yan nangyari yan dito sa ano or baka nalito kayo ganito lang po yan Uh, Maka mali to kayo. Ang ganito lang po nangyari dito. Diba May 1 dito kanina. Ibabalik ko yung 1 Ha? Kasi na-shortcut masyado. Maka mali to yung studyante. Ito, i-distribute lang natin. 1 half times 1 all over 2. Kasi may imaginary, may coefficient yan na 1. Siguro common sense na yan. No? So basic lang naman yan. So 1 half times 1 half, that is 1 fourth. Ngayon, 1 half times 1, that is 1 half. Nandito na yun. Separate na. So 1 half. So, pag in integrate natin, ngayon, yung 1-4 dito, pwede natin i-properties dito. Then, another separate na lang by 1-half. So, pag in integral natin yan, that is 1-4 ng z to the cube, all over 3, plus z. Then, dito, plus 1-half of z plus c. Diba? Ganyan so, lang. So, ang gawin na lang natin dyan, distribute natin yung 1-4. So, 1-4 times 1 3 Ganito yung sinasabi na may coefficient na 1. Common sense na may 1 na dyan. So, that is one-third yan. One-third times one-fourth, that is 1 all over 12. Ng g to the cube. Diba? So, one-fourth times g magiging one-fourth ng g. Then, dito another one-half lang ng g plus c. So, pwede natin ibalik yung value ng g na yun. So, pwede natin i-multiply ito sa taas. So, para maganda, yung g, ano yung g natin? Ano yung value ng g? Ang value ng g is ito. Yung 4x plus, sorry, sorry, 4x plus 1, that is 3 half all over 12. So, bakit naging 3 half? Ganito lang yan, ha? Yung g na to, naka-cube, no? Ano yung balin ng g? So, ang g natin is square root of 4x minus 1. Ngayon, naka-radical expression yan. Kapag naka-radical expression yan, tapos, itinanggal natin yung radical expression, that is simply 1 half. Mag magkakaroon ng exponent na 1 half. Kapag nagkaroon ng exponent na 1 half, imo multiply mo sa cube na to na exponent ng g. Kaya magiging 3 half. Kasi 1 half times 3 is 3 half. So dito ganito rin. O, uh, g. O simply g na lang. So yung ano na lang. Yung ano ba tawag dito? Yung ano dito. ah uh, nasa na ba tayo? Then ito gagawin na lang natin itong single fraction. So i-add nyo lang yan. Magiging 3 uh, 4x ng minus 1 ng 1 half all over 4 less than common denominator so ang ginawa lang natin ito 2 times g magiging 2g plus g is 3g ito na yan so pareho lang naman yung LCD nito so that is plus c so ito na po yung sagot sa problem natin sa number yung number ano to problem number 10 na pala tayo na sorry sorry so the last problem so may problem 11 pang sa 26 so thank you po and glad... uh, God bless kung may mga katanungan kayo just in case na hindi na naintindihan so just comment the comment section What?